guys, ngayon po ay magluluto tayo ngayon ng ginataang kamoteng kahoy, and these are the ingredients. Kamoteng kahoy, brown sugar, and coconut milk or gata. So, let us start. So ngayon, ilalagay na po natin ngayon ang kamoteng kahoy. So guys, pagkatapos ay lagyan na po natin ng water. 2 to 3 cups of water. And then, lulutuin na po natin siya in medium heat lang po ha. Huwag po yung sobrang init. Hanggang ito ay lumambot. So, ito na po guys. Tingnan na po natin kung malambot na po ba. Alam nyo ba na dalawang uri ng kamoteng kahoy? May white at saka ito nga, yung yellowish. So, pag yellowish, matigas po talaga. So, dapat po talaga pakuluan siya ng mabuti. 1 to 2 hours. Pinakuluan ko po yan para mas masarap. Haluin na po natin guys, at pagkatapos ay takpan ulit natin upang mas lalo po siyang lumambot. So guys, tingnan na po natin ulit kung malambot na ba siya. So guys, susukin po natin ng tinidor kung ito ba ay malambot na. Ayan, as you can see, matigas pa siya konti. So, pakuluan po natin ulit. Hayaan nating lumambot. So guys, tingnan ulit natin. Tusukan natin ulit kung ito ay malambot na. Okay, as you can see, malambot na nga siya. Ayan.
So, pagkatapos ay lagyan na natin ng coconut milk or gata para mas lalong sumarap. Ayan, iayos lang po natin. Haluin konti at pakuluan ulit. Medium heat pa rin po guys ha. Okay, ito na. Ang bango. Ayan. Haluin lang natin konti. So, ayan guys, oh, yung gata kumakapit na sa kamoteng kahoy. Ang sarap nito. Yummy, yummy. So guys, lalagay na po natin yung brown sugar.
Haluin lang natin to guys. Ayan. Ang sarap nito. So guys, hayaan lang po natin kumulo yan hanggang maluto yan. Ayan, takpan na po natin ulit. At maya maya ay luto na yan. So here we go again guys, tingnan natin ulit. Ayan na. Napakasarap nito. So, yung sugar po, yung brown sugar, ay sticky na po siya. So, maya-maya lang konti. Tapos na to. So, eto na po guys. I-serve na po natin. And enjoy! Thank you!